Good afternoon. Am I on air? Ako po ay si Dr. Rafi Marfori, um, isang doktor ng public health sa Philippine General Hospital. Doktor na walang Instagram, walang Twitter, hindi masyadong gumagamit ng Facebook except for reading updates, at hindi nagbablog, hindi nagba-vlog. Ginagawa ko lang po ito dahil malakas po sa akin si Mr. Elmer Francisco na tumulong sa PGH sa transportation itong COVID crisis. Ito po ang aking first episode. Not really sure why bakit ako host ng program. Very developmental, very early stage. At this point, medyo freewheeling tayo. And speaking of transport, ako po ay galing sa PGH ngayon at papunta sa quote-unquote studio. Kasi kung mag-broadcast po ako from PGH, ako po ay nakamask, so hindi nyo ako makikilala. Siyempre dapat nakamask po. So siguro just for this first episode, if you can still hear me, no, medyo bear with me sa signal. Of course, we're on the move right now. I wanted to discuss if ever siguro yung ano ba tong show natin na to, why we are doing this, ano reasons natin for having this show, what it is not, paano ba ako nasangkot sa ganito, mga ganun muna. So it's like a test. Yes, it's like a test show, patawag doon. So, well, ang simpleng backstory naman po niyan, yun nga, COVID crisis, we had the transportation crisis, shutdown. Of course, sa isang ospital, delikado yun kasi you have workers from the previous duty stuck in the office, di makauwi, mako-congest tayo niyan, di malalabhan yung nila, etc. So yun, we were racing against time para sa aming health workers. And then of course, yung replacement nila hindi makakarating to provide the necessary services. So there was a huge transportation crisis affecting health. Baka mag-epidemic tayo inside the hospital, outbreak. So transportation was a huge issue. And among those we are now partnered with to provide health worker transport is Elmer Francisco Industries. Very grateful. Napaka-responsive po. Tsaka kung sa branding lang, PGH, best of the Filipino medical community, if I may say so myself. And Elmer Francisco, also a company with a lot of heritage. Hindi po ako stockholder or anything. Pero nakita ko po yung value ng kumpanya na aware sa kanyang heritage as a Filipino company. Just like PGH, a very Filipino hospital. Pro-poor, pangmasa, it's for everyone. Rich and poor, sa totoo lang. Hindi naman exclusive. In fact, kung tawagin sa public health, yung health equity, yung egalitarianism na yan, that's very ingrained sa UP. Ganun din kay Mr. Elmer. So, yun ang konting literal na backstory. At the same time, meron po akong pinanggagalingan din. I wanted to be a neurosurgeon, brain surgeon. Kumbaga sa career ng isang doktor, after your student years, undergrad, meron kang med school, tapos postgrad, yung residency kung tawagin. After residency, may fellowship. After fellowship, consultant. May postdoctoral pa or hindi nagtatapos yan eh. You keep going higher and higher sa career ladder. In other words, ang point ko doon is, ang brain surgery, isa yan sa mga pinakatuktok or tip of the pyramid. Scramble yan for the top. Iilan lang slots. And I think masasabi ko naman I was accepted or about to be accepted doon sa isang neurosurgery residency program ng PGH. Buong med school career ko, I was aiming at something like that. Sabi ko, kailangan surgical. Gusto ko maging cirujano. I work with my hands, whether in the arts or sa medicine. Ganun ako ka hands-on na doktor. No?
But, ito yung kwento, yung reasons ko for doing something like this. Growing up in PGH, you realize yung mga problems ng health system. Hindi siya yung gamot mismo or yung disease. O, walang problema sa talino ng doktor ng Pilipino o ng nurse, but rather nakikita mo, mahirap maging doktor, mahirap maging pasyente, maging nurse. Yung sistema. So marami palang elemento yan na kailangan ayusin. And sensitive po ako doon. Na-pick up ko yon na parang kailangan ayusin yung supply chain, kailangan ayusin yung financing, o yung understanding ng pasyente na actually trabahong teacher, trabahong broadcaster, na hindi na dapat nauuwi sa clinic ng doktor o sa operating room. Di ba? In other words, siguro sa madaling salita, I learned public health. I learned the issues ng public health. And ito yung mga paraan para ma-address yon. So sino bang mga iniidolo natin sa ganitong arena? Yan of course, the very renowned DOH secretary, former secretary, di ba? Juan Flavier, man of the people. Magaling mag-communicate sa public. Nakakarating. Or si Doc Willie Ong sa ngayon, 10 million followers, if I'm not mistaken. And we need more of that. Sabi ko, we need more of that. Jimmy Galvestan, another charismatic health leader. After his stint as Secretary of Health, ngayon meron siyang very active na NGO, ang Health Futures. So, yung ganong klaseng reach, bakit ako napaisip? Hindi lang ng teleradyo, ang naisip ko actually is kailangan natin ng channel, kahit TV channel, cable news channel na puro health lang. May health na drama, may health na cooking or nutrition, may health na iba action sa ER, sa ospital, may politika, yung DOH, yung pagbili ng vaccine na to, yung pagbili ng test na yan, you know, very exciting po ang health. May health na nasa rural area, yung liblib na lugar, yung heroic na bayaning doktor na nag-iisa sa buong munisipyo ng 40,000 people. May mga ganun po, no? May mga ganung aspeto sa health. So yun yung mga personal reasons ko po for immediately saying yes nung sinabi ni Mr. Francisco sa akin. Rafi, willing ka ba host ng show? So ang problema ko po is yung host. Hindi po ako host, hindi po ako extrovert, hindi po ako komedyante. Pero yung show at yung health, ayun ang pinaka motive natin. So maraming pag-uusapan po sa health, kaya ako ginagawa. Of course, so for the show, that brings me to ano ba itong gagawin natin, ano kaya ang format. Full disclosure, ilalaglag ko po si Mr. Elmer din, aking kaibigan. Yun na po yung pinaka namin, kontrata or arrangement. Walang briefing masyado. It's just we know we need to do this. So sige, mag-first episode tayo. Siguro I want this a little interactive if ever sa audience. Ang peg ko po or ang model will be meron bang model dyan katulad ng mga comedy shows na nagiging news na rin ngayon. Halata niyo yung mga pinapanood ko, no, yung mga John Oliver, Stephen Colbert, o mga podcast para sa mga tech-savvy na nagpa-podcast. Maraming research na ginagawa doon, bawat episode. Siguro mas freewheeling tayo, mas honest. Pinili ko na rin na simulan to in a car on the way from work para fresh pa man din yung experience ng PGH. I just came from there. May sinabi sa akin si Mr. Elmer na parang parang nagkikwentuhan sa jeep. Well, ito na siguro ito yung commute ko to and from work. So parang ito na yon. Ano bang random thoughts ko pag mag-isa in a commute. But palagay ko
conversation dapat ito sa health. So, eventually, I won't be using this phone. I'm on the phone right now. Pero pag naging regular ito, and I find a way to fix the schedule na mas relax tayo sa computer, lagay ko dapat, yung, di ba sa radio shows, merong caller, tatawag, may input, or for that matter, may guest. Yung mga comedy shows na sabi ko, parating may guest. Hindi naman kasi ako yung expert on all things health. Meron lang akong konsensya tungkol sa mga bagay-bagay sa health. Aware, being in the intersection of nag-DOH na po ako, nagtrabaho na rin ako sa World Health Organization, galing na rin sa academic side sa National Institutes of Health. Currently, I'm a assistant professor also sa UP Medicine, UP College of Medicine. Of course, very wide-ranging din ang aking trabaho sa director's office. Yun ang highest office ng PGH. Ang focus ko po doon is flagship projects. So yung mga computerizing the hospital, building a major center, yung cancer center or other coordinated activities like that. So nasa intersection po siya nung nasan ba yung action, nasan yung front lines. At the same time, ano ba yung mga polisiya, ano yung mga latest current events, ganyan. Ano yung on the other side, meron din po ako experience sa kumbaga private sector, not really as an employee, although I've been a doctor na employed also. It's more yung starting a company or enterprise. Ano ba yung mga kailangan na hindi naseserbisyohan? Baka pwedeng pagtayuan ng isang kumpanya or ng bagong entity. Kasi that's the way you amplify yourself. May siguro yung mga insights na lalabas sa show na to is yung mga ganon na yung attitude na training ng doctor is it's up to you. One doctor, one patient, you heal the world, one patient at a time. Pero ang public health, medyo mas, kumbaga, treat the forest, sabi nila, hindi treat the trees. So, yung buong forest, paano mo may impact? So, one doctor or one professional, whole forest. And medyo yun yung gusto kong bigyan din ng emphasis. Yung insights na gano'n, o yung mismong career pathway na yun, ano bang insights doon? Can other, med students or other hopeful students, mga anak nyo, mga pasahero nyo or what, kung nag-iisip pumasok sa health, baka pwede tayong mag-guest ng mga established doctors, experts, and such. At the same time, yung mga events and current events like yung developments ng universal healthcare, ano ba yun? Napakalaking mga salita. It should boil down to your individual level. Ano ibig sabihin ng universal healthcare o UHC para sa isang driver or passenger? Anong magbabago sa barangay health center dapat? Anong magbabago sa inyong pag-admit sa ospital? Ano dapat ang expectation sa PhilHealth, ganyan. So, given that, siguro hindi ito show na tatawag magpapakonsulta kasi may doktor sa sa TeleRadyo. Kasi gusto ko man tulungan po kayo one-on-one. Siguro off-air na 'yon, 'di ba? Kasi nang una may doctor-patient confidentiality. Dapat tayo lang nag-uusap kung sa sakit nyo unless gusto nyo malaman ng buong mundo. Pangalawa is siguro hindi yun yung focus ko eh. Parang for this program to make a difference, kailangan tutukan natin yung mga issues na yun na bakit ba tayo nagkaroon ng shows in the first place. And pangatlo, paano ba kita re-resetahan? Magdag lang din ako sa problema kasi sabihin ko, bibili ka ng ganitong gamot, pupunta ka sa pharmacy, wala ka namang reseta, hindi babalik tayo sa original problem. So ang solution, in other words, yung systemic thinking, yon isang malaking insight yon. Ano ba tong systems thinking? As opposed to
clinical thinking, yung ano lang yung problema sa harap mo for that disease, for that patient, but that tumor, ano pwedeng gawin right now. Iba kasi pag building the whole system na eh. Doon kami siguro nag-see eye to eye ni Mr. Elmer eh. Yung niisip mo yung buong rota, di ba? O yung buong mapa. Hindi lang yung sasakyan ng jeep mismo, hindi yung buong rota, buong patient experience o yung buong sakay from boarding to payment to infection to bababa na siya, ano bang capacity. And so, pag nagbibuild ka na buong system, and ganun din sa health system, iba yung mindset na kailangan. Doon na papasok yung bakit at paano ba dinadaya yung sistema. Bakit hindi dapat? No? Or may polisiyang ganito, ang pakiramdam ng tao parang lugi ako dyan, pero actually hindi. Bakit ba hindi? Pag-usapan natin yung mga ganun. Or minsan may headline or may mga namumulitika to say, ito dapat ang mangyari sa health. Tapos it sounds very good, very popular. Pero actually, nakasasama yun sa lahat. Or masisira yung napakagandang aims and objectives ng Universal Healthcare Law. And in the end, tayo ring mga pasyente at doktor ang lugi doon. Para lang masabi ng isang politiko yung maganda pakinggan. Pag-usapan natin yun. So mga ganun, marami pwedeng pag-usapan. So I'll flip now to meron akong konting notes. So siguro ganun, no? I would like the feedback ng audience. Parati may feedback dapat eh. Kasi isa na ng problema yun sa medisina eh. Yung doktor ang nakakaalam ng lahat. But in a country like the Philippines, minsan kailangan ma-empower din yung yung mga pasyente, yung mga nurse, yung mga medtech. Kasi nga buong sistema siya. Mas maayos pag ganun eh. We don't have enough doctors. And they're not distributed properly no sa mga areas kung saan nandun yung mga households natin. So, wala tayong masyadong choice except to think outside the box or to think creatively. Paano natin naayusin tong sistema natin? And going back to my experience sa ganun, no, meron din po akong research aspect. So, medyo wide yung aking experience. Kaya naisip ko na rin, sige, kahit walang script masyado, kahit kwentuhan, mukhang yun ang kailangan sa health. Marami akong paghuhugutan na other research experiences din, katulad ng yung aming Philippine Primary Care Studies. Ito po ay municipality-wide sa 2 munisipyo. Isang rural, isang GIDA, in other words, remote. So isang rural, isang geographically isolated disadvantaged area, remote area. And ang pinakaunang site namin was in UP Diliman, so urban area yon, Quezon City. Mahigit 1 year each na po ang experience namin doon na whole system ang binago namin. Nilagay kami ng yung financing, na experimental na PhilHealth benefits, computer systems, training ng buong team, hindi lang ng doktor, pati na-train namin hanggang barangay level na health worker, publicity, yung infographics, English, Tagalog, and so on. Ang punto ko dito is yung mga sistema na sinasabi ko para dun sa mga problemang universal healthcare o yung access, yung mga tanong na bakit mahirap maging pasyente. Kahit ano pa yung sakit mo. Yun yung hirap na yun eh. Ano ba yung hirap na yun? Yung access. Wala kang kilalang doktor. Dapat ba may kilala ka para ka ma-admit? Di ba? Sa UHC law, bago na yan. As long as you belong to a network, kahit anong klaseng doktor, kahit di mo alam yung pangalan, may privilege access ka sa ganun. Maraming pag-uusapan doon. But going back to my point, no, yung research na yon, where am I coming from sa ganun? I would take my laptop, kumuha pa ako ng extra laptop sa bus. Kasi mahaba yung biyahe. So pag naubusan ng baterya yung isa, hugutin ko yung isa pa, I will continue working on the bus. So ganun po yung dedication ko pag yun sa rural area.
Kasi kami na lang din sa research group yung mag-analyze ng data, magsa-survey, Tapos from the field, doon sa liblib na lugar, dadalhin namin yung findings namin, yung kumbaga yung boses ng mga constituents namin, aming health workers and patients doon. Dadalhin namin yun, ipapackage namin yun hanggang sa boardroom ng PhilHealth. So direct line, from the front lines hanggang dun sa pinakataas na senior command ng DOH. Nagre-report kami diyan ng PhilHealth. And then ang nire-report namin, syempre it's yung neutral na academic na scientific. Wala kaming agenda na sarili namin na for profit or what or for popularity. Hindi, ano lang yung totoo. Ano lang yung dapat mangyari para yung mga problema sa ganyang lugar ma-solve in many other places in the Philippines. So again, itong channel na to, I think is one way to do that. Sa ngayon, wala pa masyadong feedback, pero nga ayusin natin. So siguro that's a bit of a snapshot ng aking experiences. Konting na lang, additional siguro. Pwede ba mag-English? Alam ko minsan ang risk noon syempre parang elitista or Inglesero or hindi makakonect, 'di ba? Imposible naman na ganyan ang style mo pero natuto ka ng medisina sa PGA. So syempre natuto tayo mag-Tagalog. But why am I even focusing on that? Kasi two reasons. Isa na to sa mga kinds of insights na ganito yung usapan sa show na to, palagay ko. Mga hidden aspect na hindi natin pinag-iisipan pero wow, may impact yan sa healthcare sa Pilipinas. Ang medisina, tinuturo in English. Katulad ng any other scientific or quote-unquote advanced field dito sa Pilipinas. English yan. Ang textbooks mo English, ang professors mo English. Ang aspiration mo o ang pinaka-goal mo ay makapasok sa kumpanya na probably built in English, started abroad, or baka gusto mo maging expat. It's this whole parang foreign ang dating, We're taught in English, we're paid in English, ganyan. Ang nare-reward na behavior, kung gusto mo mag-specialize abroad sa sikat na hospital abroad, ba dapat magaling ka mag-English? Pero ang mga pasyente mo in PGH, not just in PGH, in any government hospital, which is usually regarded as yung grabe ang experience level mo kasi marami kang pasyente sa government. Tagalog. Diba? Or for that matter, Filipino. I mean, to be scientifically accurate, Filipino. Hindi naman iba daw yun sa Tagalog. But my point is, yun ang isang reason na if you want to access yung aking mga insights or thoughts, minsan mas natural or mas nakaka-capture ko in English. Like it or not, apologies, sorry about that kung kailangan mag-sorry. Pero kasi yun yung yung doon tayo nang gagaling. Yun ang reality sa ngayon. Yung mga pinaghuhugutan kong literature, kung tawagin, yung mga published studies abroad, yung this article here, this news report there, English yan . So magkakaroon pa tayo ng translation. I will try to do that. Pero bakit ko pinaalam sa inyo? Yun yung isang reason. It's that we have to bridge that gap also. Na minsan grabe yung mawawala. Kumbaga lost in translation as they say. But there's a second big reason, very important palagay ko. Ako po, I like the way na ang salitang Pilipino, it rhymes with yung salitang matalino. Nagugulat na lang ang mga halimbawa yung mga classmates ko nung nag-postgrad po ako abroad. Bakit daw ang galing ng mga Pilipino? Ako at yung mga classmates ko na Pilipino din. Iba-iba kami ng background, iba-iba kami talaga. Pero lahat sila namamangha, bakit ang galing nyo mag-English? Natural sa Pilipino yun . If I had to guess, kung hulaan ko lang po, yung mga TV shows natin, di ba, meron yan . May nagtataglish yan at kung ano-ano.
mga ads, mga, sa internet, mga nagbablog, ganyan. Everywhere you look, meron at merong English sa kultura natin in all levels, no? Whether you are in the high income group, middle or low, Pilipino nakakaintindi ng English. Hindi ko kinokontra yung sinasabi ng CHED or ng DepEd na let's start teaching our subjects in Filipino. Yun nga yung isang first point ko, di ba? Unang point. Unfortunately, mas English ang basis ng education. But despite that, or baka because of that, kaya ng Pilipino nasakyan yung ganun. So parang respeto ko na rin sa listener ko yun na if I shift to English, nagtitiwala ako, magigets mo yun. Gagawin ko lang din naman pag kailangan talaga. And if it's important na masabi ko yun word per word, napalagay ko kung tatagalugin ko yun, siguro sa ano rin, sa hina ako sa pag-translate, masasayang lang. I won't do justice to it. Sayang lang. Palagay ko, importante yun na mentally makashift din tayo sa discussions na to. Kasi palagay ko mas importante yung pinaka-topic versus yung we just stay where we are. Like it or not, advantage natin yun yung pagka-bilingual or multilingual natin. So, siguro, I'm sure may mga listeners na might go down this path, might want to become doctors or government servants. So, importante rin na yung competence na dulot ng pagiging hasa sa English ay maging natural din sa atin. So yun, isa nang siguro I've given that a few minutes kasi medyo may pagka-important area din siya. Wala pa tayong na-discuss na actual topic, konting snippets, padaplis ba? Tawag ba? So siguro shout out na rin yun. I'm sure makarelate si Mr. Elmer Francisco, isang nuclear physicist. Tama ba, sir? Comment below na lang or what? Ganun we try to bring home itong mga ini-import namin yan, yung mga natututunan namin. Isa na itong channel para maging reality. Balak namin na umahon ang constituency namin. Ako, parang sinasabi ko sa parents ko rin nung lumipat ako from a surgical, traditional way of being a doctor dito sa public health na like it or not, sabihin sa'yo, walang pera dyan. Walang, hindi ka yayaman dyan tulad ng mga sikat na mga, syempre, doctors na in demand, di ba? Kasi kulang na. So, syempre, in demand sila. But both sides are important. And I think we need more efforts dito sa public health area na ganito. So, shout out lang din na magkaroon ako ng co-host. Kasi if you notice, in the past, 45 minutes, di isang joke, wala. That's not my style. So, I do get amused with some issues. And siguro ibang humor tayo dito. Peg or target ko man yung mga yung matalinong nakakatawa. Kaya nakakaaliw yung mga ganun yung sinabi kong mga shows na yun. Palagay ko yun ang kailangan ikwento ko lang din yung isang peg na ganun. Isa siyang astrophysicist, scientist ng mga heavenly bodies, kumbaga, the stars, the sun, the planets. Pero cool siyang tao. So, parati niyang co-host is actually a comedian. So, baka may applicants pa tayo dyan. Hold tayo ng auditions, Mr. Elmer. I-match natin sa sa personality ko. Yung pwede akong hiritan. That would be good. Tsaka yung kunyari, nalolost na ako sa sa kaka-academic, sa
kahihimay ng pag hinihimay natin yung problema, baka ma-lost yung audience eh. Kailangan may counterbalance eh. Or if not ang co-host, gawin na lang natin very active yung audience na mag-react at salita. So, nagets nyo ba? Uh, are we on the same page? This is episode 1. Marami pang pwedeng room to grow at to modify this. Buti na lang, traffic is worse than I expected. So, time slot ko is until 4. Kung abot tayo testing nga, meron bang may chance ba na makasingit o makahirit ng aking co-host ng ibang show? Si Bulagcaster. Ikaw ba yan, Mr. Adrian? O si Boss Elmer? Meron ka bang gustong sabihin na ma-patch-in ka? Matesting na natin tong patch-in system. Kailangan yung feedback eh. Kasi gusto ko rin malaman na hihit ba natin yung topics na kailangan natin. Okay, one more flip sa ating notes. So, more or less, I think na-cover natin yung bakit pa nagsimula ito. Ano ba ang experience natin with this radio station or the people behind this station. Yun yung heritage, yung pagka-Pilipino, yung goals natin, hindi lang sa career, kundi as a company, as a people. Anong klaseng mga shows, anong mangyayari dito sa show na to, anong pag-uusapan, what it is not, konting quirks ng show siguro, yung para lang daw nagkikwento, maraming pag-uusapan about health in the Philippines, lalo na ngayon. Hindi lang COVID, yun pa yung isa pala. Tawag nila sa healthcare ngayon, COVIDized. Lahat na daw ay COVID. We need something na pang-balance. Tandaan natin kung gaano kalawak ang health. Hindi lang COVID. And konting samples ng aking work, aking experience. Ano bang mapupulot nyo sa akin? What do I bring to the show? And sampler din siguro ng kinds of sana namulat kayo ng kahit konti. Namulat. Yan na. Kikita nyo na aking limitations sa Tagalog. Sana nakita nyo rin yung parang mga aspects ng health na di natin masyadong iniisip. Pero trust me, yun ang mga dapat pinag-iisipan. Huwag nating antayin na mauwi tayo dun sa kailangan mo hospital at yun na lang ang alam natin tungkol sa health. Hindi, marami pa yan. Outside the hospital. Most of your healthcare is produced outside the hospital. So, with that, thank you very much. And we welcome yung feedback nyo, anumang channels ng feedback nyo. And siguro see you in the next one. No? Ingat po kayo lahat. Hindi lang stay safe, kundi stay negative in terms of COVID, but stay positive in terms of healthcare. Marami pang iuunlad ng Pilipinas sa healthcare. And we are all doing our part dyan. No? Inside health, at siguro palagay ko, lalo na outside ng health industry. Kasama na po doon yung ating mga kasama sa program na to. So thank you very much, Sakto, sa pag-act. It's now almost 4. Thank you and see you next time. So Dr. Rafi po, episode 1. See you.